Yari na naman mga choy. Yun po. Yun, dito na tayo sa Ilog Pasig mga choy. Sino kaya ang unang mabibigayaan natin ng ayuda mga choy? Ayudang bulati. Sana andun si tatay mga choy sa tulay. Doon. Pangalawang araw dito sa Ilog Pasig sa pamimigay ng ayuda. Yun mga choy, tara. Nakadalawa pa lang tayo nabibigyan yung nakaraang araw. Ang swerte natin na unang araw mga choy dito sa Ilog Pasig. Nakadalawang plaka agad doon sa may likod ng Makati City Hall. Abaw na talaga ito mga choy, ilog. Ito yung palatandaan namin mga choy, oh. Itong bato na to, pag nakikita na to sa Ilog Pasig mga choy, ibig sabihin sobrang babaw na talaga ng ilog. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ala, wala nga ang tao dito mga choy. Wala si tatay, wala rin si kuya. Sulo natin tong ilog. Mukhang maibabalik ulit tong pang-ayuda natin mga choy, ha. Grabe, oh. Kitang kita yung bato mga choy, oh. Yun, hanggang doon. Ito pala itsura nitong ganito mga choy. Kaya pala laging sabit kami dito. Yung puro pala bato yung gilid dito. Wala mga choy, walang tao. Wala si tatay. Yan mga choy, sit up pa tayo meeting with mga choy. Bah, andyan si tatay, yung best friend tatay. May maayudahan tayo ng bulati mga choy. Yan si kuya, andun mga choy. Ano tong ayuda ng bulating made in Bicol. Kuya! Kuya! Dito, maraming bulate. Simpleng pamamaraan ko nga kahit paano makatulong kahit paano. Yun, sana makayari tayo. Tingnan yung ano ko, bulate. Umuwi ako ng Bicol eh. Dami naman. Oo, kalating sako yan eh. Ano ba dyan? Oo. Nilagay ko lang sa sa motor. Wala ko na dyan eh, adventures. Ganda ng kagatan ko. Oh, dito wala na. Wala nang kumakakat dito. A few moments later. Ayan na mga choy, si tatay, andun nga oh. Bigyan natin bati na ayudahan natin ng bulati galing Bicol. Tay, maraming bulati dito. Galing Bicol. Ito, may ayuda. Bumisita lang sa spot pala. May gagawin pala siya. Pinuntahan niya lang yung best friend niya. Saan maganda ngayon tayo spot? Saan maganda spot ngayon? Doon na, baba ka. Ay, baba. Oh, no! Diyan, dami sabi. Ang daming sabit. Baba Sa Pineda ata maganda ang tayo sa kabila. Nakita ko sila Prince Pabarlan dyan eh. May isang araw. Hapon pala, hindi ganyan. Hindi. Yung ano nga, ang lalim eh. Nung saka yung mga... Biglang bumabaw. Yung mga ito, umuwi mo na si tatay. Mamaya na lang daw siya mag-mingwit kasi may gagawin pa daw. Dalag siguro kuya madadali natin dito. Dito, no? Sana makadali kami mga ito eh. May pang-iyaw man lang ba? babaw mo eh. Babaw kasi. Pero sa Bicol, grabe, bumabagyo-bagyo rin eh. Sa bagyo, kasabi ko. Oo, tag-ulan doon. Ang lamig pati, grabe ang lamig. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Maambon-ambon na, may hangin pa, kaya siguro sa panahon, laging yung mga tao may sipon. 1 hour later. Ganda pala dito mga choy, sa taas. Hirap nga lang daan mga choy. Yun o. Buhay natin yung gamit natin mga choy. Agoy. Yun o. Lipat ako doon kuya, sa taas. Maganda ron eh. Oo, sa taas. Yun, iwanan natin dyan si kuya mga choy. Hirap tong spot na ito, wala mga choy. Para makapunta ka doon sa taas.
May lubid. Thank you nga pala sa naglagay itong lubid na to. Ayos. Nakakuha tayo mga to. Yan. Laging kanduli mga to. Kanduli pa dito sa taas. Ang laki. Mukhang kinakagat yung isa mga kachoy. Kinakagat po, inaalon lang. Teka mga kachoy, mukhang kinakagat. Kinagat nga mga kachoy. Oh, aray. Mahirap pisto nga lang mga kachoy. Wala, saan na? O yun. Wala. Kinagat na kachoy. Uy, Ming. Ibentayan mo na Ming yung pangapat na huli ko Gusto mo? Gusto mo to? Teka, kuhanin natin doon. Iangat natin yung huli natin. Ano kachoy, yung laki Yung binabantayan niya. Oh, gusto mo Ming? Ming. Teka, kukuha natin yung hook. Ming, dali na. Oh, dito ka dali. Dito ka. Oh, shh, Ming kain mo yan, dali na. Kain mo na, dali na. Oh. Yun. Yun, tinanggalan ko na ng ano yan. Nangatawag yan. Tibo. Kinain niya mga kachoy. Ayun kinain niya yung binigay natin na kanduli. Yan mga kachoy. Nakaapat sa tayo mga kachoy. Naga tayo. Bigay tayo ng ayuda kay Muning. Malabas na tayo mga kachoy. Ginagawa mo. Kanduli na naman kasi. Kanduli yung mamimira dito. Uy. Ming, ano? Gusto mo pa? Saan yung mga anak mo, Ming? Bigyan natin ng ayuda. Ming. Hindi pa nauubos na ako. Ang laki ng binigay ko Ayan, ulit mga kachoy. Namamatay kanduli ko mga huli mga kachoy. Malalim kasi yung lalagyan natin. Hindi natin mailagay sa tubig. Ayan mga kachoy nabusog na si Ming Ming. Ming, kulang pa yon? Ha? Mamaya kuha tayo. Yung sariwa, yung bagong huli. Ano yun? Kainik bait-bait naman ni Ming Ming. May bait naman ang baby na yan. Teka Ming kuha kita ng sariwa. Yung bagong huli. Ming, gusto pa? Yari na naman mga kachoy. Oh, laki. Yo. Ming, dali. Dali. Yeah, nalaki mga kachoy. Kanduli na naman. Panglima na to sa mga kachoy. Bigyan natin ng pagkain natin si So, patuming, tanggalan natin ng baka matibo yung bunga ng Ming. Yeah. Ming, li. Yeah. Pati pakain natin ulit. Gutom pa ata. Yeah. Oh, dali, kain mo dali na. Ayun, dalawa na pala sila mga kachoy. Yung isa naman. Oh. Dali, kain mo na yan. Ito si meron na to, kumain na to Dali na. Iya pa Parang si Choy din mahihain. Dali na, kain mo na yan. Hindi na tayo bibidyoan, dali na. Nahiya mga tayo, wag natin bidyoan. Mga Choy. Nahiya pa siyang kainin kinakain din naman pala dyan binibidyoan kanina mga Choy, ayaw niya. Hindi. Di ba Choy? Ginagawa mo. Kinakain niya mga Choy. Uy, dadala niya pa siguro yung mga anak niya. Kunyari po siya, iya mga Choy. Binibidyoan ko, ayaw niya mag-video. Ano ikaw, Ming? Teka lang, kukuha kita. Kinuha ng mo, asawa mo Wala na, Ming. Hindi tayo nakakuha, Ming. Teka, ito na lang, Ming. Teka. Kuha tayo dito.
Yun mga katoy. Gutom na ata. Uy! Lo! Kinagat mga katoy. Kinagat. Teka lang. Teka Ming. Kinagat mga katoy. Lah! Oo mga katoy. Muntik pa maka. Malaglag tong ito. Ano? Binata. Loh, laki. Ba't napunta rin sa kanila? Ay, laki nga. Tayo. Muntik pa malaglag tong reel na isa mga tayo. Oh no! Dali Ning. Buhay pa naman, Tuming. Ito na. Ay, medyo maliit-liit konti. Tuming. Bumatay. Pa yung ano mga tayo, yung isa. Pangalawa niya na yung mga tayo. Ang laki mga tayo, yung isa bumirada, muntik na malaglag tong ano ko. Reel ko. Ang grabe nila yun, doon ako sa binato, Ngayon galing mo, ubos mo lang agad yun, Meng. Parang, paano naman ako niyan, Meng? Atoy, kanduli ulit. Malaking kanduli, mga atoy. Meng, paano naman ako niyan? Akin na muna ito, Meng, ha? Nakadalaw ka na, Meng, eh. Malabo pala, mga atoy. Pasensya na, mga atoy. Akin na muna ito, Meng, ha? Maya ka na ulit. Dalawa ka na eh. Yung isa na lang, si yung asawa mo. Para tig-dalawa kayo. Alam, Meng, gusto mo pa rin ulit, Meng? Ha? Mati. Oh, Meng. Oh, isa pa. Oh. Gusto niya pa rin mga ito. Pangatlo na yung mga ito. Pinanggal ko na yung ano niya. Yung tibo. Kaya mo na. Oh. Naiya ka na rin? Pati ikaw, naawa ka na. Oh. Ayun na. Ayun. Gusto ka na rin pala dyan kumain ha. Na awa ka dun sa asawa, maiyain na rin. Makalima pa lang tayo. Anduli, yung iba kasi pinakain natin sa pusa. Diyan natin nakakuha si ano eh, isang plapla. Si Kabiwas TV. Doon sa may Pineda na yon. Ang laki mga katoy, mga ano 1.9 kilo. Shoutout nga pala kay ano, Kabiwas TV. Bago natin subscriber. Opo pala ako, kinagat mo lang. Kaya mo talaga pahingayin, Brad, ha? Kaya mo talaga pahingayin, Brad? Pang 7 na, Brad. Pang 6 na kita, Brad. Puro kanduli, mga. Hindi tayo nakaswerte sa tilapia. Laki mga katoy. Hindi kita uurungan. Pang-6 na mga katoy. Yun, buhay pa. Matibay pala sa ano. Kaya di nakababad sa tubig. Salamat nga pala mga katoy sa full support nyo sa akin kaya mga katoy. Comment lang po kayo mga katoy para mag-shoutout kayo. Siyempre, pagka bago ka pa lang sa akin channel, na napadaan kayo mga katoy sa akin, pinangkalimutan i-subscribe na rin. Para migo-migo tayo. Maasahan nyo naman mga katoy pagka pumunta kayo sa aking maliit na bahay. Yung full support ni Roadchoy Fishing. Sa inyong mga kapanggan. Umuwi na si kuya mga katoy. Hindi na rin pumunta si tatay. May ginagawa kasi mga katoy. Maya rin mga katoy, uwi na rin tayo. Gutom na rin ako. Dito mga katoy, may butas mga katoy. Bilis mga katoy, hindi ko nabig dyan, dalawang kanduli, ang laki.
Yun o, mga tayo. Mga tayo. Oh, ang laki o. Ang laki kanduli mo tayo. Wala. Diyan lang pala sa butas. Naghahanap pala pa tayo kung saan saan. Dito lang pala yung mga daming kanduli mga tayo sa butas. May waga ang butas ng Ilog Pasig. Nakatuwa naman itong may waga ang butas na ito. Yan na naman. Ay, nako. Okay. Nakatuwa ka naman ba? Kahit kanduli ka, pinapatawa mo ko ah. Nung nakuha mo yung kiliti ko ah. Ay, ako. May wagang putas mga to eh. What? Puta. Ulo. Yan na lang mga kay, para sip yung cellphone. Muntik na yung cellphone mga kay. Oh no! Lapla ka naman. Huwag kang duli. Yan naman mga kay. Ginagawa mo? Ay, naku. Ming! Saan ka na, Ming? Marami tayo, Ming. Ay, andun sa kabila. Ay, kati yun. Lalaki mo kati. Ay, nakakatuwa talaga. Woo! Lo, malaki-laki. Ginagawa mo? Kasi yung malalaki. Ay! Sabi siguro ng mga tao dito sa construction, si Raulo lang ako. Tawa ka ng tao. Ang laki kasi mga tayo. Ano yan, ang laki oh. Gutom na ako, nawala tuloy yung ano ko. Gutom. Ano, isang oras na lang siguro kasi gutom na talaga yun. Nawala lang kasi may kumagagat. Tiyuk! Nasabit. Nakakaroon sumabit ka. Ginagawa mo? Ning, gusto mo ba? Bigyan natin. Diyan yung pusa. Ning, oh. Dali. Bigyan natin makati ulit pag dyan yung pusa. Maming. Oh. Yun, dali. Kaya niyo mo yan. Kaya mo yan, Ming. Yan. Buti ko pa, Ming. Nakakain ako. Hindi pa. Kaya naman mga toy. Mga toy. Ang dami kasi. Ang lalaki. Ay, Diyos ko. Ulog, grabe. Nilulog. Kasi ang dami na. Mga ate, pasensya na mga ate, mapapaano tayo, medyo mababa itong video na naman natin. Sana kayo magagalit mga ate, bakit sobrang nahaba na naman itong video natin. Ano na lang yung mga ate, i-skip na lang siguro o i-forward na lang. Huwag nyo palang i-skip mga ate. I-pass forward nyo na lang. Naabaan kayo. Mga ate, yun naman. Mapabilis ako. Yun. Ginagawa mo? Dapaan na natin.
Yari na naman mga toy. Yun po. Ay, medyo maliit dito ah. Pero pwede ito natin good size na rin yan. Dadaingin ko to. Wala, operation na naman. Ano ba yan? Operation tulong na naman to. Kailangan na naman si Doc Willie Ong nito. Kung mayroong ano ate, kung mayroong may wagang akasya, may wagang paa sa Isla Talim. Dito naman sa ano mga ate, may discover tayo ulit dito sa Ilog Pasig. May wagang butas. Yeah. May wagang butas. Pahingi ng tilapia. Ginagawa mo! Or anything. Oh! Ay, nakawala. Sus, nakawala natin. Ayan. Saktan kasi mati, baka nagsumbong. Sabi siguro, hindi pagkain pala yan. May na ano, nauubos tayo dito. No. Medyo malabo lang mati, pagpasensya nyo na yung video natin. Ulit. Uy. Isa na lang, malaki. Nakauwi na tayo. Wala na mga toy, naubos na ata. Uwi na tayo mga toy. Naubos na ata yung isda dyan sa ano. Sa may butas na yan. Yun, tara mga toy, tara. Baba tayo, baba. Nakarami tayo mga toy. Nakarami oh. Bumalik pa rin mga toy yung isa oh. Gusto niya pa ata. Bigyan natin ulit, makarami naman tayo. Bigyan natin ulit. Okay. Meng ah. Psst. Kaya mo na yan. Alis na rin ako Meng. Bye bye Meng. Sana nabusog kayo Meng. Tinakbo na mga toy nung ano. Dalan mo yung anak mo Meng. May anak ka ba? Bye bye Meng. Mga toy uwi na. Kadami tayong kanduli mga toy. Di tayo pinalag sa ano, sa tilapia. Puro kanduli mga toy. Mga toy puro kando. Thank you mga choy. Si kuya lang nabigyan natin ng bulati tsaka si tatay. Hindi na dumating si tatay mga choy. May ginagawa daw. Hindi na sumunod. Tawid na tayo mga choy. Salamat mga choy. Ayun mga choy. Dadaingin ko ito mga choy. Ang pagdaingin ito mga choy, ano, tatanggalin mo yung ulo. Tapos yung laman lang bibiyakin mo lang dito. Tapos yung ulo pwede mo pakain sa pusa.